Hello guys! Welcome to Jenz TV. Ngayon po ay magluluto tayo ng sweet and sour tofu. Isa na namang healthy recipe mula sa Jenz TV. Tara na guys, umpisahan na natin.
Ayan guys, at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share, and tap the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko po pong gagawing video. Thank you for watching guys. Bye for now.